lang isa, kundi apat. Marami nyo, apat ang dumating na Google AdSense pin sa amin. So, ngayon, ganito kasi yung nangyari. September 11, 2020, nag-request na kami ng AdSense pin. So, hinintay namin ng hinintay. Ang tagal ng paghihintay. Tapos, walang dumating. So, nag-request kami ulit ng October. Bali, yung first request kasi namin, ang sabi, matagal na daw pala siya dun sa Santiago City. Kaya lang, hindi nila alam kung saan i-deliver. Kasi, kaya pala natagalan, dalawa pala yung nakalagay na address. Ayan, dalawa siya. Kaya hindi dumarating sa amin. So, nag-request kami ng October. October pa daw dumating yun. Ganda na ayusin natin yung camera. October pa daw dumating. Kaya lang walang dumating dito sa bahay. Kasi nga, 2 address pala yung nakalagay. So, wala pa rin dumating. Pangatlong request namin is November. So, nag-request kami ulit ng November. Wala pa din. And then, December, nag-manual na si husband, si Lakay. Nag-request na siya manually. Tapos, nakuha namin yung pin through manual. And then, nakapagsahod kami ng December 22. Ayan. So, actually, itong mga Google AdSense pin, ngayon lang siya dumating. Nakapagsahod na kami. Ayan. So, kaya maraming dumating na Google AdSense pin sa amin. Sabi namin, yung sa tagal niyang dumating, parang sabi namin, ang tagal naman. Kailan kaya natin siya marireceive? So, we've waited for almost 4 months. Tapos, wala pa rin talaga. So, yung manual talaga yung ginamit namin. Nakapagsahod kami ng December... Ay, hindi pala. Nag-request si husband ng December 22. Yung manual. Tapos, nakapagsahod kami ng December 24. So, eksakto na Pasko. So, yung time na yon wala na din kaming pera. So, naubos yung income namin. Tapos biglang dumating ito. Kaya thank you Lord. Praise God talaga. Alam ni Lord yung timing. At magbo-birthday pa yung anak namin ng December 26. So, ang sahod namin ng December 24, ginamit namin sa birthday ng aming anak ng December 26. So, thank you Lord at meron kaming nagamit at hindi kami kinapos. And ang first sahod namin pala sa Google is i-reveal ba? True bank kasi yon, BPI account, 10,000. Pero, naging 9,200 na lang siya kasi nabawasan siya ng 800 pesos. Na kasali na dun ang tax, yung mga fees pa yung mga ganon. Basta 800 pesos yung nadagdag sa BPI sa sahod namin sa Google AdSense. Yun. Sa mga nagtatanong, kapag BPI yung account nyo, alam nyo na kung magkano ang makakaltas. So, medyo malaki-laki. Sayang din yung 800, di ba? So, yun nga. Ito na. Tapos, ang aming Google AdSense pin pala ay galing sa Malaysia. Ito. Malaysia. Sa Malaysia siya galing. Actually, tatlo yung galing sa Malaysia.
Tapos, yung isa, itong isa is from Sweden. Ayan, layo-layo. Kaya pala siya matagal. Ayan, nakikita ba? Sa Sweden siya galing. Ayan, so binuksan na ng husband ko ito. Pero syempre hindi na namin magamit kasi enter na nga namin yung pin. Pero sa mga nag-wonder kung anong laman, try natin buksan. So buksan natin. Ayan, ito pala siya yung laman. Kasi, nung first time namin ng YouTube, sabi ko, yung mga napapanood ko sa YouTube, ng mga ibang YouTubers din na nakakatanggap na ng ganito. Sabi ko, ano gusto kong makatanggap? Ano kaya yung laman ng nasa loob? Nag-wonder ako, parang excited din ako. Ano kaya yung laman nung nasa loob? Gusto ko din. Ayan, so, eto na. Alam ko na. So, ganito pala yung laman niya. Pakita ko sa inyo. Pero tatakpan natin yung pin. So, ganito lang pala siya. Ito. Ano ba takpan? Yan. So, ang laman pala ng loob niyan is yung steps kung papaano nyo ilalagay yung pinadala ni Google AdSense na pin. So, yun. Ayan. Step 1, sabi niya, sign into your Google AdSense account with the email address and password you use during the application process. Step 2, clear the gear icon and select payments. Ayan. Step 3, in the left navigation bar, click account information, then click verify address. Step 4, enter your PIN as it appears on the right and click submit PIN. Ayun lang. Yun lang pala yung laman niya. Ayan. So, and I would like to, tingnan natin. Ikumpara pala natin kung pare-parehas. Ayan, pare-parehas nga. Pare-parehas yung laman niya. Mama, anong merienda natin? Anong merienda natin? Yung anak ko. Tatanong ng merienda. Ayun, pare-parehas nga. Same pin. Akala ko kasi bawat send ng Google AdSense pin is yan yung panganay ko. Yan. Si Edward. Yan. May anong merienda? Okay. Okay. Akala ko kasi bawat request mo ng pin is iba-iba yung ibibigay na pin. So, kunwari nag-request ka ng iba, nag-request ka ng yung first request mo hindi pa dumating, tapos nag-request ka ulit, yung pin, iibahin na naman gano'n. Yun ang akala ko. Yun ang alam ko. So, ayan. Umulan kasi yung mga labahin ko. Yun pala, pare-parehas din pala yung pin na isesend. So, wala rin pinagkaiba. Ganun lang din. Ayan. So, I want to take this opportunity also to thank those people who watched our videos, click the ads, those who helped us to earn our revenues. Hindi naman kasi kami kikita kung i-skip nyo yung ads. Kaya, ayun, thank you. Maraming salamat po sa pagsubaybay. And of course, please, kung bago lang po kayo sa channel na to, please subscribe, like, and share our videos and click the notification bell below to notify you for new videos and updates sa aming vlog. So, maraming salamat po. To God be the glory. Thank you and bye-bye!